What's up? What's up Pilipinas, live tayo ngayon sa pambansang Makabayan. Ngayon pag-uusapan natin Kung anong pag-uusapan natin. isa. Ngayon, pag-uusapan natin kung anong pag-uusapan natin. So guys, nandito kami ngayon tayo sa Maramilya guys. What's up sa yung tangan? So ngayon guys, nandito nag-ipon-ipon ang supporters ni General. Nandito sila sa may Dito kami plus. guys, woo! At ito guys, nakalipo na to guys. Nakalipo na kami, awa ko guys. Pero yung guys, hindi pa nakaligo. Ngayon nagtipon ang supporters ni General guys. Ayan guys, oh sobrang dami ng supporters niya dito. Mga igorot. Ay magkatawa kay igorot siya. Dapat igorot sad mo. Ade, igurot, anak sa igurot. So, ayan nagtipon-tipon na ang supporters ni General dito sa So mga tujoy kami, shoutout sa tujoy. oh, bigla nang naging isko. Ayan guys. Nag-ipon-ipon sila dito para kay General. Ayan, lalaban sila guys para kay General. Oh. Shoutout Ayan, sa kay General. Ang daming supporters ni General dito guys. Oh, nag-ipon-ipon, handang lumaban. Ayan, oh, ang dami nila guys. Oh. Yan, mga supporters ni General. Hi. Hello vlog, welcome back guys. Ngit-ngit naman di ay.